Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today is another unboxing video. Actually not box. Nasa bag siya. So unbagging video. I don't know. Mag-haul tayo guys. Yun. And this actually I ordered it last month. Last month ko siya in order sa Wish. Yeah, Wish. Yung app na Wish, doon ko siya in order, guys. And yeah, dumating siya. And nakakatawa, not nakakatawa, pero it's like when they delivered it, apparently nag-knock-knock sila doon sa baba at hindi ko narinig, kaya yung kapitbahay ko yung nag-accept sa package na ito. And then when Martin arrived, the kapitbahay, the neighbor, gave it to Martin and Martin got it for me. And yeah, so Wish ko siya in order. And I ordered it last month and dumating siya, I think, 3 days ago. Ngayon ko lang siya ma-open. So dumating siya 3 days ago and that's actually really fast. Like 1 month waiting. Kasi normally pag nag-order ako sa Wish, guys, it's like it will come almost 2 months. Ganyan kasi the product will arrive from China. So, at saka ang dami kong, kaya nga parang naano ako guys na nagigilty ako ba? I don't feel so good kasi parang nasa bahay ka lang and then titingin-tingin-tingin sa sa mga, sa internet. Nagtingin sa Wish, ganyan. Tapos nag-order ako ng hindi ko naman talaga kailangan. Pero anyway, na-order ko na siya and I think din to, cross-stitch. May cross-stitch na akong nabili dun sa Facebook marketplace. Pero, before that, nag-order ako nito also online sa Wish. Pero sa tingin ko nga is like, ang tagal naman dumating noon. Kaya nga nag-order na lang din ako sa Facebook. Kasi natagalan ako. Feeling ko ang tagal. Very impatient. So yun, open na natin siya. Dalawa. And, okay. So, ito yung first pattern na in-order ko. Ewan ko ba at matatapos ko ba ito lahat? I hope so na matapos ko. Pag hindi naman, ipapadala ko to sa Pinas. Si ate na at si mama ko bahala nito. So, anyway guys, this is the first pattern and ano siya, the Seaside Cafe. See? Ganda niya. And kit yung mga ino-order ko para kumpleto na siya lahat. Cause ayaw ko yung bibili-bili ng tigi-isang ganyan. Tapos na ang mamahal. Nagiging mahal-mahal. So yeah. Shucks. Malaki pala siya. Uy. Oh my God. Okay. Paano to? So this is like how it will look like. And then there is actually that one, plus that one, plus that one, plus that one. Hi, bakit back? Yeah. So yun, may 4 na papel. No, actually it's, I'm lying. There's a lot of papers. Pag sobrang complicated na siya for me, guys, I think I'm just gonna send it to Philippines. Yung ate ko, siya yung mas magaling sa mga ganito-ganito. Mga art-art, ganyan. Ako, guys, hindi talaga ako ma-art na tao. Ma-arty lang ako konti. Oh! Oh my gosh! Tapos, ito na. Wow! So, this one pala, guys, is parang printed. Printed na siya.
Wow! Madali lang pala siyang gawin kasi naka-print na siya. Then I'm happy. Ngayon ko lang nakita yung ganito guys na parang naka-print na. Oh. Ang bilis lang gawin ito. Confident. So yun guys, yun yung first pattern. And tingnan ko muna yung presyo ba? Hindi ko na maalala. Wait lang. Wish. Up. Asan ka? Shopping. No, wala. There. Magkano pambili ko sa'yo? Loading. Okay. So, yun. Mura lang pala siya, ha? Okay. So, yeah, ito siya, guys, oh. Sa Wish, pagkita nyo. Binili ko siya ng 44 kroner lang. 44 kroner. Ganda niya. Happy ako nito kasi printed na yung sa niya sa cloth. Tapos dito tayo sa second pattern. It's called Romantic Paris. There. And tingnan ko muna magkano bili ko nito. Romantic Paris. Oh, mura. I mean, it's not mura-mura, but I was expecting it to be like 100 kroner, ganyan. 25 kroner lang siya, guys. See? 25 kroner yung bili ko. So, open natin to. Tapos, may 1, 2, 3 na papel, back and forth siya yung pattern. Nakaka-excite naman ito. Uy, gusto ko na to. Pag printed. Tapos ito na siya. Yes. Tingnan nyo guys, ang taas ng yarn. There. Kaka-excite naman ito, eh. Oh my God, huwag ka sanang magano-ano dyan. There. Tapos, yung cloth niya, ito. There. Ang ganda. Na-amaze talaga ako na na siya, printed na siya. Pero, itong sa itaas, yeah. Ang ganda niya guys, sobra. So, I'm happy. Ganyan. I-ano mo natin, i-arrange muna natin. Yeah, dumating na yung dalawang package. Dalawang orders in one package. So, yun guys, yun yung on-order ko sa Wish. And, so far naman sa mga na-order ko sa Wish, lahat naman dumadating. And then, minsan nga lang parang sobrang tagal na dumating. May isa nga akong item na binili na after 4 months dumating and nakalimutan ko na siya. Suddenly may package. I was like, okay, ano ba to? So, dumadating naman talaga siya. At pag hindi siya dumating, baka sakaling hindi dumating, makuha din naman yung i-report mo lang sa app na hindi dumating yung product, tapos makukuha mo ulit yung pera mo. So, yun. Masaya ako sa dalawang in-order ko, pero medyo confused ako sa pag ginawa ko na ba ito, is it front or is it back? Kasi parang hindi naman maganda na pag
na ano ko siya, na frame ko siya, tapos makikita itong mga number dito, parang hindi naman maganda yun. See? Pag na-frame siya, parang hindi maganda, nakita-kita lahat ng mga ganito. So, maybe dito sa likod ang, tapos yung guide is nasa likod. Bali, ito yung guide, tapos ito yung magiging front. Let's see. Isi-search ko yan. Kasi first time ko din makita na printed yung ganito niya. So, anyway, guys, yun. Thank you so much for watching. Enjoy the rest of your day.